Good day, no, mga guys. Bali, gagawa tayo ng short review patungkol sa JBT pipe. Yun. Bali, nasa minimum setting tayo, pinakamahinang tunog niya. Tapos, itatakbo natin para marinig nyo yung tunay na tunog niya. So, ito, nakahinto pa tayo. Takbo na tayo. So yun, narinig nyo guys, hindi naman siya ganong kaingay. Saka hindi naman siya ganong tawag dito, nakakabulabog ng tao. Maganda rin ang atak niya. Kaso nga lang, medyo kulang tayo sa kalsada. Dahil yung kalsada rito, maliit. Nakakatakot pag matulin, dahil isa lang ang kamay ko, hawak-hawak yung cellphone. So yun, maganda siya, wala siyang backfire. Bali, hindi pa natin nasusubok yung setting na na mas open pa. So tatry natin yon sa susunod na video. Balik tayo. So yun, narinig natin kung gaano siya katahimik. Napakaganda ng niya, ng tunog. Hindi masakit sa tenga. Version 3 to, adjustable. Bali, adjustan niya nasa ilalim. I-adjust natin to sa susunod na video. Susubukan natin naman yung nasa mid-range na setting. Tapos susubukin ko rin yung sa susunod na video, yung maximum. So hanggang dito na lang muna guys. Salamat. Kung nagustuhan nyo yung video, like lang kayo. Then comment para sa mga improvements na gagawin natin susunod na video. And para masundan nyo yung mga susunod na gagawin natin, subscribe naman kayo. So good day sa lahat. Keep safe, ride safe. Salamat.